Ang kakao ay isa sa in-demand na produkto hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Pero sa buong Laguna may kinahaharap na problema ang mga kakao farmers. Ayan, yan ang maraming karamihan sakit ngayon. Ito. Ayan, ayan, hindi sa loob pati ano. Oo, yan ang problema ng madami. Sa laki ng kakulangan ng supply ng kakao sa merkado, tinanong natin ang isang farmer kung maganda ba itong pasuking negosyo. Hindi ko ma-encourage para sila, yung pamilya ko, para magsisinungaling ako sa iyo. So ito kailangan masolve ngayon. Kasi sa Negros, Wala. sila ay namamayagpag doon at meron siguro silang pwede ibahagi sa atin. Ayan, ito mo. Yan ang karamihan sakit ngayon dito. So may mga itim-itim no, na yan yung pumapasok na kung ano man yung sakit na yan. Pag nagmi-meeting, sabihin nyo ang totoo. Puro-puri ka na lang kayo. Kailangan sabihin nyo ang totoo kung ano ang nangyayari sa atin. Kasi hindi mo maiinggan yung magkukunin. Walang kita, di ba? Sinampul ko nga sa iyo. Paano natin matutulungan kami magsasaka? Yon, kuya! Nandito Spark! ka lang pala. Peace bump. Ayan. So, nasan tayo ngayon? Aba, nandito tayo sa palaya namin sa Barangay Banilad. Ito Barangay yung palaya Banilad? namin. Oo. Nang Nagkarlan? Nagkarlan. Hindi ko hinahanap po pa ako. Eh, syempre. Aba. Nang aking tinuntun eh. Yan yung Aba. sabi mo malapit sa bundok. Mount Banahaw. Mount Banahaw. So, guys, another episode of Agri sa Agri. Ngayon, kasama natin si Kuya Fred. Yan, si Kuya Fred, kikilalanin natin siya. So, pero sa aking pagkakaalam, siya ay isa sa kilala sa mga mahilig magtanim. At ngayon ay isa sa pioneer, no, masasabi sa pagkakakao. At marami siyang, may laboratory siya dyan. Baka ibang klaseng laboratory iniisip nyo. Laboratory. Laboratorio ng paggawa ng mga wine at mga kung ano-ano pang processing. At siya ay self-taught at nag-seminar din. Oo. Yan. Mga iba't ibang fruit wine na ipapakita ko sa iyo, Spark. Ayan. Another episode po, ito sa ating tema na Cacao Mania. Yung Cacao Mania, kuya, yung iba't iba kasi pala nagagawa ng dyan sa cacao na yan. Maraming produkto. Akala ko tsokolate lang. Hindi. Meron din diyang wine at saka vinegar o cider. Ayun. Ipapakita ko sa iyo. Ano pa hinihintay natin? Ay siya! Ay ano pa? Ay di punta tayo tayo sa inyo. pumunta na at na makainom ng mainit at tabliya na. Let's go! Tara! Kilalanin natin si Kuya Fred. Siya ang isa sa mga unang nagtanim ng kakao sa Nagkarlan at ang founder ng SIFAN, ang Cacao Farmers Association of Nagkarlan. Ako nga pala si Godofredo Deresa, Umali Deresa, Tubong Magdalena, na napatay dito sa Nagkarlan. Ako ay 65 years old na ngayon. Kaya ako nagsimula dito sa pagpaparming, pagbubukid. Ako'y talagang magbubukid sa hapon. Kaya talagang hobby ko at gusto ko talaga itong pagbubukid. At ang bago ko ngayong isa pa ay yung pag-aalaga ko rin ng aking stingless bee, honey pollinator na nyo, kaya malaki din ang matutulong niya. Nandun ko na integrated farming yung ganukan, di ba? Kaya dapat matutunan mo lahat, hindi daw yung isa lamang. Napakahilig magtanim ni Kuya Fred. Kapag may bakanting lupa, paniguradong kanyang tataniman. Kamoteng kahoy yan, di ba? Basta't ito lahat ng mga natatanong taniman, hanggat wala may-ari, akin yan. Ito lupa sa inyo na ito. Hindi amin yan, kami... Tinaniman nyo din. Oo. Ang laki ng kakao. Oo, ang amin inaandun sa malayo. Ito, may mga tanim-tanim ako. Ito akin, itong taniman talaga. Itong lupa na to sa inyo na ito. Hindi, ito sa subdivision. Hindi naman ako talim lang ng tanim. Sabi sa iyo. Tila may community farm na halos pangsahog sa pangsigang ay mapipitas lang sa kanilang mga bakuran. Oy, marami na pala tayong chili. Ang palaya, yan. Para hindi nabibili, sa talbos lamang, hindi ka nabibili. Mahal baga sa palengke. Open na to sa mga kabarangay. Oo, walang Hindi problema. sila nagtanim. Wala namang problema. Meron silang sa inani akin. lang dahil sa iyo. Wala namang problema sa akin. Basta humingi lang, wag lang nakawin. Kaya naman magiliw sa kanya ang kanilang mga kabarangay. Ito kasi red lady.
Red lady naman itong papaya na Red ito. lady papaya, oo. May luya na. Kaya lalagyan ko na rin ng manok. Para may Para tinola na. kumpleto na. Kumpleto na sila. Kukuha rin lang naman sila. Kukuha rin lang sila. Kumpletuhin niyo. Kumpletuhin ko na. Ngayon, itong pagpaparmi, nagsimula ako ako'y nasa Magdalena pa. Ako talaga nagtatanim ng kakao. Nagtanim ako ng kakao. Ang lolo ko kasi ay talagang magbubukid, magtatanim ng kakao at kami ang maraming kakao. Na yun, hanggang sa nawala na yung aming ibang kakao. Ngayon naman napapunta ako dito sa Nagkarlan. Abay, marami pa pala rin kakao. Ito, at aking pinadami. Pinadami ko itong mga puno ng kakao. Kasi may ilang talaga dito sa aming likurang ito ng bahay, ay meron na talagang dating kakao. Teka muna, saan nga ba nagmula ang kakao? Aba, ay nagsimula yata ang kakao sa magnanakaw. Bakit? Kasi ayon sa kwento, ay ninakaw daw yan ng kung sa pari. Kasi kain daw yung pari. Mga praile, panahon Oo. ng mga Kasi Kastila. galing yan sa di ba? Sa istorya. Eh ganun daw, hindi binibigyan yung hindi pinaiinom na kuan. Di kaya ito ay nagsimula sa magnanakaw. Kasi ninakaw nung Yung sakristan. Oo, binhi. sabi yung damot ng pari hindi kami pinaiinom. Oh. Kaya tuloy, nasabi ko, saan daw nagmula ang kakao? Sabi ko sa magnanakaw. Kung hindi dahil sa nagnakaw yung sakristan, Itinanim ang sakristan, binhi. tinanim. Mautak yung magnanakaw. O di na padami, di sana wala tayong kakao. Di sila mga praile lang, mga pare. Kaya yung akin, kuwan ko lamang yung idea. Pabiro-biro lang. Pabiro lang. Pero nga, kung di ninakaw nung sasabihin. Pero Diba? sa mga historian talaga, natin, makikita mo sa ganun history. ang kanilang Talaga. kwento. Na, Miski i-research mo saan, doon talaga nang galing sa Batangas. Joker talaga si Kuya Fred. Sa magnanakaw man o hindi, ang kakao ay hindi native sa ating bansa. Ang kakao ay dinala sa Pilipinas ng mga Kastilang mananakop mula sa Mexico noong 1670, noong panahon ng Acapulco, Manila Galleon Trade. Hindi man maganda ang alaala ng pananakop nila, pero may naiwan silang kakao na masarap at napakalaking potensyal na maging negosyo at pag-angat ng ekonomiya ng Pilipinas. Ang sabi sa akin ng bayo ko, Kuya Fred, maigi pa yung magtanim ka ng kakao. Sabi ganun. Kasi ako abroad, aalis, babalik, ganun. Ganun ang aking ugali. Hindi ako tuloy-tuloy sa abroad. Kaya ito, magtatanim ng gulay, magtatanim ng mga fruit trees, saging, kung ano. Ito, naging hobby ko na itong paggagawa ng tabliya hanggang sa ako'y naggagawa ng tabliya noong 1980s pa. Naggagawa na talaga ako. Wala pa yung asosasyon na yan. Ako'y naggagawa na talaga ng tabliya. Isa sa mga nakilalang nagpoproseso ng kakao at tableya si Kuya Fred. Ilang beses na siyang na-feature sa mga pahayagan. At noong 90s kapag may field trip, dinarayo siya para mag-demonstrate. Ito, na-harvest ko na ito sa... galing na to sa mga pananim mo, Kuya. Oo. Kaya ako'y nagsosort dito. Ibig sabihin, pinipilian ko kasi ito. Pinipilian mo ng mga pangit. Yung mga kamukha natin, inaalis. Kamukha ko, ayan. Di ba ito? Ito kasi kaya... Ang natitira, yung mga kamukha natin, pogi. Ayun. Yun ang Quality. ititira natin. Yung mga... Quality. Yung mga kwan ito, alisin na natin. Kaya ito may butas, ay hindi ito yung kwan. Hindi ito yung madyungan. Hindi po. Ito po ang ginagamit kong madyungan. Tapos dito Ito. ilalaglag sa butas yung mga... yan. panahon. Dito malalagay. Ito na yung ipaprocess, napagpilian. Oo, pipiliin. Gagawin ng tsokolate. Oo, gagawin nating tsokolate o tabliya. Ngayon, ang paggagawa ko ng tabliya, ay di parang yung sinauna. Basta sip-sip, sinisip-sip lamang to eh. Tapos iluluwa mo, yung pala hindi pwede yun. Yung iluluwa mo yung buto. Kailangan talaga pala ay nung ako'y nakakapag-seminar dito sa DA, Department of Agriculture, medyo natuto na ako. Hinarbis ko muna siyempre sa puno. Tapos kinuha mo, babaakin mo, may fermentation box. Pagkasip-sip, ibibilad. Tapos alsa ng balat, isasangag. Ang hirap pa magtuklap. Pero pag pala ito na ferment na, mabilis na siyang tuklapin. Isa sa mga nakamamangha kong natuklasan, mula sa bunga,
Bibiyakin, isusubo, at sisipsipin ang mga binhi. Pagkatapos iluluwa at papatuyuin. Sinubo at niluwa, saka patutuyuin. Yan ang sinaunang pamamaraan ng pagproseso ng kakao. Kaya siguro masarap ang tableya noon. Abay, sabi ko bakit gano'n? Di sabi ko hintay na iba. Sunod ngayon, natuto na ako yung pagpe-ferment. Ito na, di yung ating pinipili. Yung malalaki, mapipintog, nakabukod. Ayan, para yung quality maganda. Bango ah. Aba, mabango yan. Kasi fermented to ng ilang days, 3 days. Kaya, alam mo, pagkatama yung pagpe-ferment, mabango. Dito lang, Ito nga na. aamuyin mo lang siya. Bango niya siya. Pag sinangag, lalong mabango. Ako nakikita niyo ako. Amoy Hershey's yung kisses. Kisses. Amoy. Amoy kisses. Ito pala talaga. No? Di ibig sabihin legit yung kisses na nakabibili natin. Oo. Kasi ito yung raw. Amoy na amoy. Yung kisses, Kasi ganun din ang amoy. ganito yan is pagka hindi tama yung kung mo mabaho. Pagka baak mo nito, ilalagay mo siya sa fermentation box, tapos tutulo ron. Yun ang ginagawa ko ng mga suka o cider. Mayaman sa kaalaman si Kuya Fred. Sipag sa pagtatanim at processing, maraming produkto na ang kanyang nagawa sa kanyang likod bahay. Animoy isang laboratorio. Ngayon, matuto na ako ng paggawa ng mga suka at saka ng mga tabliya, ay marami pa pala magagawang proseso dito sa kakao. Hindi lamang tabliya, makakagawa ka ng wine, at saka nga yung cider, tapos yung iba pang, marami ka pang matututunan pala na hindi laan sa kakao, iba't ibang prutas, ay magagawa ko na palang vinegar o cider. Gumawa na rin ako ng ratiles, pinakita ko naman sa iyo. Gumawa na rin ako ng rambutan, grapes, yung cherry. Yung cherry, meron na rin ako. Para 11 klase yan ng prutas na nagawa kong wine, tsaka nagawa kong cider. So, yun yung aking parang passion lang baga, hindi ko naman talaga negosyo. Parang libangan ko lang dito, itatanim ko, ipaprocess. Sa aming paglilibot, napansin kong tila may sakit ang mga kakao. Bagay na nabanggit ni Kuya Fred na matagal na daw itong problema sa buong Laguna. Kasi merong ang sakit ngayon na hindi ko alam na kung bakit kapag binaak mo ay may sakit. Kukuha tayo. Isa. Tingnan nga natin. Baakin. Babaakin po. Yan po ay may sakit. Ayan, yan ang maraming karamihan sakit ngayon. Ito. Ayan, ayan, hindi Sa loob pati, ano? Oo, yan ang problema ng madami. Halos buong bayan ay gaya nakita ko kasi sa Mayhay, sa Liliw, tsaka sa Nagkarlang, ang dami sakit yung pinakita ko sa iyo, yung binaak ko kanina na maraming, ano ba gayon, padrat ba gayon? O yung sinasabi ko sa iyo na nabubulok hanggang sa loob wala. Ang dami nun dito tapos nabubulok. Kaya sabi ko, paano nga natin maiinganyo? Sabi nga nung isang kasama, paano maiinganyo nga? Ganun nga ang ating, siguro kailangan pa rin ng ayuda bilang magsasaka. Kaalaman pa rin at saka yung ayuda na paano matutulungan o mag-expand. Ang technology na andyan, bibigay lang nila, paano na? Hindi dapat ma-monitor siguro din nila. Kasi hindi talaga maiinganyo. Paano yung sinasabi mo? Paano mo nga maiinganyo? May sakit nga ang kwan. Di kailangan tulungan pa. So ito kailangan masolve ngayon. Kasi sa Davao, sa Negros, Wala. sila ay namamayagpag doon at meron siguro silang pwedeng ibahagi sa atin. Yan ang karamihan sakit ngayon dito. Ito. So may mga itim-itim no, na yan yung pumapasok na kung ano man yung sakit na yan. Kasi hindi mo maiinganyo magkukunin. Walang kita, di ba? Sinampul ko nga sa iyo. Paano natin matutulungan yung kami magsasaka? Paano napunta baga kami sa DA, napunta kami. Yung binibigyan din naman ng assistant nila. Kasi parang hindi pa rin, ewan ko kung ano ang kulang. Siguro dapat ang kulang, siguro ikaw na mismo. Napakahirap alagaan ng kakao. Sa totoo lang, parang naririnig ko, hindi makainggan nyo, huwag ka na magtanim yan.
madami maalaga, makuha. Sa totoo lang, ay kasi hindi ko masagot yung iyong tanong na yun. At dahil totoo gaya ng anong aming kasama, kita mo naman malawak ang taniman ng aming kasama sa Sipan na marami siyang tanim. Inaalagaan din niya, napakasibag ng tatay niya, nagagawa na niya. Sabi, pruning nga ng pruning na siya. Sabi niya, pruning na nga ako ng pruning, halos maubos na ang oras ko pagpupruning. Saka, sabi ko, i-spray naman niyo. Hindi ko rin alam, ay Fred, sabi niya gano'n. Napakalaki ng potensyal ng cacao production sa Pilipinas. Mayroong malaking kakulangan ng supply hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Mula pa noong panahon ng mga Kastila, kumalat na ang mga kakao sa buong Pilipinas. Meron sa Davao, sa Negros, sa Cebu, sa Zamboanga at dito sa Luzon. Maraming ang kakao, ngunit iba't iba ang kanilang estilo ng pag-aalaga. Dito sa Nagcarlan at buong Laguna, may problemang kinahaharap ang mga kakao farmers at sana'y masolusyonan. Kasi ang una talaga matutunan muna yung proseso, yung mga pamaraan. Kasi dito lang muna tayo sa pag-aalaga. Kasi bago tayo pumunta sa product, dito lang muna naka-step. Ito lang ang pagtatanim, pag-aalaga ng kakao dapat. Hindi muna tayo pumunta sa proseso. Pumunta muna tayo sa pag-aalaga. Dito muna tayo tumutok. Makita natin doon sa tanim natin, halimbawa, isang tulinada. Ilan dapat makuha natin yon. Nung mabak niya ay sa 10 kilo. Ang lumabas, 10 kilo, isang sako. Ay sabi niya, gano'n pala, hirap na hirap akong magtanim, hirap na hirap akong magdala. Tapos 300 lang pala ang makukuha ko doon. Ngayon, dapat na monitor natin, ilang baga nakukuha mo? Hindi pwede, bakit may sakit yun? Dapat na monitor yun. O yung mga pagsolusyon pa sa mga problema, kung paano. Doon lang ang potential mula sa mga ginagawa kong product. Doon talaga meron. Kaya lang, ang problema, yung production ng kakao. Kasi may problema nga dito Simula nung nagpandemya hanggang sa ngayon, dumarami ang nagtatanim ng kakao. At marami na ring mga farmers ang may kanya-kanya na ring produkto. Mula sa tsokolate, beauty products, grafting, briquettes, tableya, wine, cider at iba pa. Napakalaki talaga ng potensyal. Ngunit para sa malakihang produksyon, sapat nga ba ang suporta at kaalaman? Next episode, isang eksperto sa pagtatanim ng kakao ang dumayo pa mula sa Cebu sa Nagcarlan. Thank you so much, Sir Mel. No. At dumayo pa po siya para sagutin, tugunan ang problema. Baka merong kulang na nutrients na hindi siya nakakapasok. So, importante kasi na meron na ipine-fertilize mo, meron kang mga sistema na gagamitin. Salamat. Alright. Alright, so agree ba kayo sa agree? Agree!